Masain contortion happen sa bawat iba contortion na happen sa doon na banin intinyan lang kapag sa natin po kung ngayon minawazay po ibe wala ditoan nalipafakla ito yung mga katlarabot sa ulit shinti na kung sangi It might
Lalruatsaki Zaithiam vong he mai Zaithiam za aman ba thina ni Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ